isla ng Calayan sa probinsya ng Cagayan. Nababalot sa misteryo ng kagandahang mahirap marating. Isang natatanging paraiso sa dulo ng Babuyanes. Taglay ang kagandahang nililok ng karagatan, libu-libong taon na ang nakalilipas. Ito ang Kanaway Cave. Sa pagdaan ng mga siglo, isang anyong tubig ang umusbong sa ilalim ng kalupaan. Ang mga hampas ng alon, pag-agos ng tubig ulan at ang puwersa ng hangin sa dagat ang nagbigay daan upang mabuo ang kuwebang ito. Iba ito sa mga pangkaraniwang kuwebang matatagpuan sa mga kalupaan. Hindi gawa sa mga bato, kundi sa mga sinaunang korales. Tinawag na Kanaway ang kuweba dahil sa mga ibong tagak na namamalagi sa mga batuhan at itaas na bahagi ng kuweba. At sa paglipas pa ng mga taon, ang mukha ng lupa ay patuloy na magbabago, pati na ang lugar na aking kinatatayuan. Sa ngalan ng puwersa ng kalikasan. Isang pambihirang pagkakataon ang mapadpad sa isang lugar na hindi pa nararating ng karamihan. At kung sakali mang isa ka sa mapalad, naway igalang mo ang kalikasan at ika'y igagalang nito.